nag-live ako dati. Baka yung notification, kailangan mong i-ring, no? Bawat upload mo. Walang ring light. Para mas maganda ako. Hindi naman ikaw yung kukunan, yung tato lang. Kasama na rin. Ay, manipit, wag kang umiyak. Kitang-kita ka pala, o bumbo. Saan? Yun. Saan ba? Yun. Ay? Yak, kitang-kita ka bumbo. Huwag kang umiyak. Huwag kang sumimangot. Makita mo ka ako dyan? Oo, nakikita yung mukha mo. Pag sumimangot, ang pangit mo. Tingnan mo nga dyan, maganda ko. Maganda? Bigay lang yun, maganda. Nasa YouTube ako, gagawin. Huwag kang mag-create, ha? Kailangan kahit sakit na sakit, yung gano'n na lang. Mag-mask ako. Aray ko. Magmasak mo. Maganda ako dyan. Hindi. Pangit mo. Pag nag-create ka. Makikita ko sa YouTube kaya. Kaya I-share ko nga to. Huwag kang umiyak. Yung Ay, mga umiyak. kamag-anak ko sa YouTube ako. Tingnan niyo. Kala niyo ah. Kasi check na ko yung abnormal. I-share ko nga. Uy, nung dati ko yan nakita ako. Hmm. In-upload mo ba yun? Alin? Ginawan mo ko dati? Yung sa binti ko? Hindi pa. Nag-YouTube na ba ako nun? Oo. Parang hindi. Oo. YouTube ka na nun. Na-upload lahat. Eh, bawat gawa upload? Mm. Hanapin ko nga dito. Anong pangalan dito, kuya? May link kasi Nasa kuya isang na sa akin eh. Basta mo sa akin, nandun yan sa isa kong cellphone yun. Alam mo napalitan na ng isip. I-share ko, kuya, para makita ng mga kamag-anak ko. Tingnan niyo ako nasa YouTube. Ah, ito. I-send ko sa'yo. Dali. Wow. Maring. Sino ko si Maring? Si Chief Maring. Ano dito sa akin? Si Chief Maring. Omit liner? No? Liner. 7. Yay. Yung lahin ko kuya, maraming kulay ko. Light lang siya. Ano siya? May purple siya, may pink siya. May yellow. Langga, mag-umpisa na. Hindi nakikita yung kamay. Hindi nakikita. Pugin, ito nakikita. Ano sila?
Iyak ka na. Hindi naman nakamaskara ako eh. Baka pakalat ng maskara. Sabi ni sis, ano daw dapat pinalagay? Sabi ko sa taas ng boobs.
Ayun. Pati red pinayot po. Red king. Kaya pa?
Te. Hmm. Hmm. Balik naman na. Hmm. Nandiyan nga parte. Hmm. Sige mo na. Sige. Kuya, di ba may mga syrup sa kong iniwan dito dati? Hmm? May mga syrup sa kong iniwan dati. Oo, kung saan man. Tagal mo naman ito. Hinang ko na. May gusto ko dun eh. Yung ibon. Pinakip lang yun kuya eh. Sa libro. Last year yata yun. Pinasura mo na kuya? Hindi, baka nahalo-halo na rin. 2022 Oo na. nga. Saan na yun?
basa.
langga. Basta ka na dyan. Kaya pa? Kaya pa? Yung sa paa ko, tsaka na lang yun. Hindi mo na kaya. Hindi mo na kaya. Aray ko. Tsaka na lang yung pagbalik. Aray. Ihip mo na po lang siya. Tawa mo siyang langgan. Sakit. Ang wifi. Gitna. Ito mo nalipin. Pinagod ka na, ginutong ka. Parang na-paralyze yung balay ko. Masakit pala to. Tapang-tapang kanina eh. Yan. Nagnanak ng kasakitan. Masakit pa to sa iniwan. Hmm? Masakit pa sa iniwan. Ay, nakulang
ako kakapigil ko. Alam mo yung pag gano'n ng ano karay, hindi ako humihinga. Parang dumanin ko yun. Sakit naman dito. Okay na? Thank you, kuya. Ihi mo na ako. Ihi ako. Marami siyang kulay po. Sige. Ate, walang extra. Hindi pa ako tapos eh. Magkano isang ganun? Parte na lang. Huwag may extra ate, pwede. Ilan ba kung isang, sa akin, isang ganito, isang ganito. Isang, iwan ko sa kanya, baka gusto mo sa ganito. Anong t-shirt? Sarap naman. Maraming ka siya gusto niya rin. Sa isang box ng puto, sa isang box ng puto. Handa. Tapos ka na. Ay, may tinda si ate. Puto tsaka kutsinta. Gusto mo ba? Isa-isa? Tingnan mo. Isa din daw sa kanya ate. Isang kutsinta, isang puto. Ano yan lang? Ayaw mo na. Ayaw mo na madagdagan. Hindi ka lang kasi gawin. Sarap ng lambda. Kung naman hindi mo lang naman dito. Ay, si kuya ata may gamot. Independent. Kalimutan ko, doon sa bahay meron po eh. Independent. Ayos na. Ayun na. Sakit kaya. Hindi ito pa yung malangga. Ito po nga, ito yung... Ayoko na. Tsaka na lang pa ako. Bakit? Gusto mo maano ako. Gusto mo ma... Hindi nagbabalat. Nabot mo na po sa'yo. Ito na. Pinapicturean ko. Pagkita ko kay sis. Sabi ko sis, buti pag binigyan ako ng isang daan ako, parang kasi binigyan ng baso. Hindi kasi yung mukha mo gagawin ka naman. Uy! Sige kasi pa yung mukha. Talaga. Siyempre. Sige. Yung may ano, Yung nakas na. yung may
dinala yung kanto, kaya walang filter. Tinulungan ako ng mga polos na netitions. Walang ang filter eh. Mga polos natin sa labawasan. Or pwede may filter. Ito ba cellphone na to walang filter? Ito may flowers. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ganun ka din. Ang taba. Ang bastos nito. Ang bastos nito. Kailangan maganda ang picture. Tapos, ang DP. Ang taba. Ganda eh. Ito na yung ganda-ganda dito. Ano lang ang ito? Teka. Di ba nakikita? Dito, sarado. Kawin mo yung buhok mo. Wait lang. Ano yan? Nagkangiwi. Lumabas yung uto. Ang bastos. Yun yata. Ang ganda. Labas-labas ang buhok ko. Siyempre. Parang masakit. Sabihan ko. Masakit na ako yun. Hindi pa uso ngayon na ano. Winter lang. Hmm? Ganda ng ilaw mo kuya, puti ko dito. Siguro talaga binili na kuya para gumanda yung tinatatuan niya. Dito lang maganda yung pun ko eh. Magpakinabangan. Pasok kayo siya. Ayun ang padugo siya. Ito yan. Gandaan mo pa. Ang laki ng mata mo. Naka yung lipstick ko. Cleavage lang ang palabas. Cleavage lang palabas. Alam mo yung iyak-iyak na si Marites tapos di niya kayo umito kasi nagtabig yun. Pigil na pigil niya yung sigaw niya. Aray! Nagkapidyo. Huwag mo punas ang punas. Basta ganyan. Harap talaga kuya. Hmm. Kaharap. Ikaw. Dito. Saan na maganda? Harap ang gilid-gilid lang. Saan gusto mo? Ha? Saan gusto mo?
Hindi ko alam. Napapatutunan ko ito. Hindi ko naman ito. Sarap-sarap naman. Di ba masakit pag dito? Ah, ang laki kasi ng hita ko po yan. Siguro kung saan yung higaw talaga kumain. Higaw talaga kumain. Simpa ko kami na kasi nito. Saan tulad garugan? Pulong kami ko. Pero, Opo. dito saan banda kuya? Tayo ka muna. Dito? Dito. Ako Tingnan. mas dun. Dito? Dito? Mismo? Sure ka? Hindi dito? Ah. Sige, may mga alam. Pag kilig-ili yan, pwede ba? Para ano yan? Lumikit. Giling lang ka pag kilig-ili lang ganyan kuya. Papadikit sa ano? Yan. Straight mo. Sakit ba lahat? Dami gutay-gutay yan. Gutay-gutay na mahita. Sisilian ito. Lumikit ba lahat? Parang ang mata niya parang naging isang. Baka naman yung mga katulad. May nagiting ka. Pinag... Bakit pag ganito lang ka? Ayan, ganito siya. Para buo. Ayun lang din. Ayun. Ganyan siya. Ganyan siya? No. Ganyan siya. Ganyan lang ka. Ganyan na. Ganyan. Sakit mo din sa harapan ng kabila. Ha? Muna. Kumot. Hindi kayo dito kumot. Seven mo tatay. 17. 17 na yun. Ano ito lang yung bayan? Agad tayo kumaya. Agad. Pati yung gray wash. Kaya parang hindi naman siya. Anong Kailangan ganyan siya. Kasi nababana siya pag ganyan eh. Paano ba siya? Ganyan? Ganyan ba siya?
Bulong ate violetan? Ay, purple. Nahirapan ako lang kasi pag ginanon siya, maghaba na itong tungo niya. Hindi na siya pantay. Meron siya, ang kulay niya pink, purple, yellow. Kaya siya. Hindi siyang pink. Yung purple. Ay, green. Ayan. Paano ba? Ganyan lang? Ay, ganyan yung tsura niya. Dami pa lang sa Dito ko. Saan ako? Tugog na basta. Ito. Kuya, parang ano naman siya? Para si Santa Claus. Okay lang ganyan. Ganyan? Ganyan mo. Pag naihi ako, kuya, break tayo. Panoorin ko sarili. Bakit? Nakalive si Kuya. Facial. Ay, gloves. Mag-akin na yung ng sit ko. Yan. Sinunod ko naman yun. Parang hindi ko makil. Hindi ko marinig yung tunog ng karayong.
Dugo yan kuya. Matagal. Hindi. Vincent, I feel you.
Ha? Ano ko kaya? Sarap.
Masakit din ang taba. Lagda, masakit. Wala ko makawan ko. Ano yung may isang? Dagon. 7. 7. Ang bakit po yun? Yeah. Pink. Pink. Green. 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 Yellow. Oo nga, pink ko. Red.
Dahan. Parang nababalan.
ano? Ito, black. Gray. Na? Gray was. Tayo na tayo, atay.
Hi, kuya. Hi. Ito yung ano. Thank you. Yan. Magkano yan? 20. Ha? 20? Lahat? Ah. Ate? 20 lahat? Thank you. Gusto mo rin? Parang purple man yung kulay ng ganyan kuya. Tingin. Hindi, halo at. Ha? Halo. Dudat ko. Masakit ba?
Wala na lang. Bati ba natin ito? Ito yung technique ko po. Tapos kan? Red na eh. Kaya parang little purple siya. Hmm. Purple ba yan? Magmimix ako. Ah, okay. Sagutin. Hello? Hmm. Opo. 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 Hmm. Hmm. Kailan po? Ito, mga 6:30 po. Sa may sabto po. Malapit sa Biglas. Opo, may sabto. Sa may ribbons lang po. Opposite lang po. Opo, same building po ng may building. Opo. Third floor, 302 po. Opo. Oo, yung sakto na size po. Opo. Pa-print mo na lang po. Ay, di ba sinabi sa inyo siya? Na, busy ka sa amin dito. Patato ka sa akin. Sige pa.
Alam mo di round yung shaver na? Jay. Round yung shaver. Okay, 7. Wala may isa? Ano? Taratan? Uy, nakita niyo regalo ni Yohan kanyang dad? Diyan. Pagpintiwa ka niya anak mo. Tama nung ba din ba mga kapatid?
Naging green na rin. Hmm. Dito siya parang purple siya na yellow sa gitna. Oo, lalagyan mo. Ano yan? Green na full. Naging green na panggulo. Sige. Purple. Hmm. Pula. Parang pula yan.
Ito kuya, bulaklak pa yata to. Ito katabi silang dalawa. Eh, pwede break. Sige. Break ka na. Ihi mo na ako. Ihi mo na ako. Break mo na kami ni kuya. Ihi mo na ako naman na ihi. Tingnan nga na. Aray. Lati pa lang. Tapos na. Ang labas na lati pa lang ihi. Tingnan ka. Aray ko. Hindi na makatayo. Green. May green. Ungko. Yata. Tingnan nga. Parihin na ako lang. Hindi ka kumain ng food mo para kadutuin. May green. Check pala kung may green. Tapos na ba yan? Hindi pa ya, kaklati pa lang yun. Talaga? Wala pa nga yung kulay sa buhok ng layon. Naigaw ako. Nagkadula ako. Kuwari, tingnan mo. Para sa isang.
Ito yata kuya dahon pa to, tapos ito bulaklak. Ayan siya oh, saka ito. Diba? Itong isang maliit, itong nagawa mo ito. Meron pa siyang Oh. ito, diba? Ah. Sarap. Huwag mo isip ang sakit. Ayaw mo na. Sarap. Sarap. Ayan na. Ayan po sa baba.
Hello? Hmm? Sino po ito? Ay, busy pa ako, sir. Hindi ko sure kung may naka-schedule din kasi ako mamaya. Hmm. Sige. Okay. Yan na yung pinakakulay mo kuya. Oh, may brown pa naman. Yung sa balat mo? Hmm. Yung ganyan na yan. Ah, black lang? Hmm. Hindi na siya yung mga ganito. Hindi sa balat kasi. Ha? Sa balat mo. Sa brat ba yan? O Wala akong brown eh. black lang sa lahat? Hmm. Gray. Balat na pala yan. Balat na yan. Yung mga ganyan-ganyan yan. Yung dito. Yung Yung mga dito niya. Yung ganyan-ganyan yan. hindi mo na. Yung balbas. Akala ko may ano pa yan. May parang color ano ba? Parang Color. brown siya. Hindi. Oh, skin na yan. Hindi pwede lagyan ng ano, yung light lang na yellow. Paglagyan ko sa kay yellow sa white parang brown siya. Tingnan mo. Ang Ah. dami ko. Kasi black lang siya lahat. Eh. Sige. Pinapalamon ako ng pinapalamon ko. Masarap. Sarap. Pwede mo ulit, dalhin sa bahay. Tingnan, tanong sa ate kung meron. Ang sarap. Sarap sa kape, no?
Ang lamig naman ng bahay niyo. Kaya kuya winter eh. Winter eh. May time pa ba tayong kumain? Okay. 5 pa naman eh. Wala pa ng 5 minutes. Itong mata niya, pink pa siya yata. Hmm. Yung yellow at saka puti, pwede yata i-mix mo. Ano siya? Parang magbuo yung ano ng layon, yung balahibo. What do you think, kuya? Hmm? What do you think? Alin? Yung light na yellow. Saka Ayun, kukulay. Parang magkulay siya yung balahibo niya. Kasi yung black walang kulay. What do you think? Try natin sir. Sige. Pamatay ang sakit na to. Para gibirig lang ito maritin. Ang katik sa balingol. Kalawat ka na. Spirit world.
kuya, kaya mo lagay. Diba parang meron kang white? Lalagyan. Kunti lang siya ganyan. Sungo ba? Sabay. Mukha na siyang lion langga. Mm. So, maganda yung yellow na ano. Parang ano na siya. Yung brown na. Oh. Huwag mong sasarado. What do you think? Mukha na siyang lion. Sagutin mo na ako. Ted, maliit na lang baset. Maliit na lang baset. Sagutin mo na. Sagutin mo na. Kuya. Negro. May Bridget. Daw. Mukha na siya ang lion. Lion. Kaya po itagtaga mo yung mata niya. Ha? Yung mata niya. Tayo mo. Tayo mo. Hmm. Okay ba? Okay na yung mata niya. Hangga, parang kulang dito. Munti. Ano? Ito. Yung mata niya.
Yung mata niya. Ano ba yung original? Tapos yung mata niya. May awan ko ba? Langga, mates, malayo. Yung thread ko yan. Worm stick. Dugo na yan. Dugo na yan. Langga, mukha na ba? Ang lamig ng bahay mo. Mukha na siya. Yan. Halot bis kuya. Octopus ko. Dalam ba siya? Isusunduin ito. Ha? Isusunduin ako. Balik ka mamaya. Anong oras? Mga 6:30. 6:30? Hmm. Hindi kami 7:30 pwede. Hindi na niya kami. Ah. Yung kulay kuya, libre lang yun, di ba? Green. Green o pula? Pakpak nga. Ha? Ewan ko, ikaw ang magtato, ikaw marunong ligo ng kulay, parang octopus daw eh. Tapos lang naman. Balik. Medyo Na. Di ba may ano ka pa yan, yung gamot ng ito. o yung white, yung tray yan. Yan. Anong laman ko yan? Wala. Bili na lang. Nananahan? Dala ko marami. Pero lalagyan. Bakit? Maganda yung ganyan yung pala-pala ko. Ang cute naman ang nose niya. Parang namal ditong lion nun. Kuya, bakit tinda sa mukhang mabait? Mukha daw siyang galit. Mukhang maldito. Kuya, mukhang Hindi naman galit, yung mukhang naughty ba? Mukhang naughty ba? Ay, paano pa tayo yung picture nito? Talagyan na. Ay. Ano na? Lalagyan na. Magkano kuya? Yung ganito pang ano. Meron ako doon sa bahay. Yung nagpagawa ko dito, marami ako. Ilagnat ka sa akin ito. Magkano yung ating kuya? Yung sa akin, Ano ba yung 150 ba gitagong yun? Hmm. 150 yung sa akin? Sa akin, 100. Basta Ang bait ko kaya, di dagom mamaya, natin. kuya, ha? Oh. Oh, green ba o red? Red na. Si ate wala na eh. Wala na yata siya ng paninda niya. Bakit yung tinda niya na? Sa baba? Gusto niya pa daw bumili ng paninda ni ate. Ito na. Awa na. Wala na. Hanggang nasa yung ano, magaling ako. Ito. Ano kuya? Kuya, 6:30. Sige kuya, tabi mo yung mga namin ha, syrup ha. Ang malay mo. Ako din magpatagawin na dito. Red. Adilay din, dapuan.
Searcher eh. Di live. 8 viewers. Balik po kayo mamaya.